sa'yo kasi nire-review mo lahat ng aming home. Kaya saludo at pagmamahal namin. Gusto mo yan kaya wag mo kong i-blame. Honga! Ang I want Delilah. Now, hanggang kailan ba tayo mag-aaway? Pumigit! Pumigit! Pakabwa ka namin na! Ang dami na nag-iyakan kasi wala daw basbas! What's up mga Tropapitz kung malulupit? Ako nga pala ito, si Alvin Reyes. At meron na naman tayo i-reaction video ngayon. Mga Tropapitz kung malulupit! At ito nga pala, ayong pinamagatan na Respeto by Hibo, Wiza, Steel Skin BF Pro. Mga Tropapitz kung malulupit. At yun ha, ito yung bibigyan natin ng personal natin opinion. At ito yung pinakabagong labas dito sa YouTube channel ni Hibo, itong 811 production, mga Tropapitz kung malulupit. At ito yung bibigyan natin ng personal natin na opinion, pinamagatan na Respeto. Kumbaga ang dami nang gumamit ng pamagat na Respeto, pero babase tayo kung ano yung nilalaman dito, mga Tropapitz kung malulupit. At ito kay Hibo at kay Wiza. Pangalawang pagkakataon ko to kay Wiza, ha? Huwag na natin itong pagtagalin. Let's go! Kahit saan ka ba kahani, saan ka pa rin ang pagkatao mo. Ayos ah! Mga naunan natin hari, tunol man ang tinatapakan mo. Liltik lang ang walang ganti sa mga di marunong rumispeto, sa mga naunang pinunalo sa pinakamatatag na imperyo. Anumang hugas gawin nyo sa mga sarili nyo, di kayo makakawala sa karma pag dumating na sa inyo. Simulan mo man tumakbo, malamang ay aabutin ka ng mga kasalanang pinakita at raso na inyong nagawa. Bumulat na ka kapag sumampa at di ka na makakaasa sa respetong hinahanap mo kapag ikaw na ang tumanda. Kaya sige putang ina nyo, ipagpatuloy nyo lang mga kabastos ang ginagawa sa mga datihan. Ito yung pinupunto dito ni Hibo para sa akin. Kumbaga nga parang ibig niya sabihin, sige diretso nyo lamang yung pambabastos nyo. Yung pagiging wala kayong galang sa mga nauna. O dito sa mga kuya natin, o dito sa mundo ng hip-hop o Tagalograp, yung mga kabataan dyan, o sino man yung mga walang respeto na yan. Yung parang tinutukoy niya dito. Na sige, kasi dadating din yung araw o yung panahon na dadating na ikaw naman yung matanda. At parang ibig niya sabihin dito, hintayin nyo, yung kayo naman din yung parang babalik sa inyo yung ginagawa nyo na walang pagrespeto sa mga nauna o sa mga kuya natin. Kasi syempre, oo nga naman, di ba? Kasi ngayon, oh, di ba, artist ka, rapper ka, oh, di ba? Dadating din yung araw na tatanda ka. At meron ding dadating na mga bago, oh, di ba? Ngayon, kung sakaling kayo naman yung ganunin, ano yung mararamdaman nyo na dapat kung tutusin, yun naman talaga dapat iniisip ko, di ba? Pero parang nakakasawa ng ulit-ulitin. Kasi nga matatanda na rin 'yan, oh, di ba? Bago kayo. Hindi porke bago, bata kayo, hindi ganoon. Bago lang kayo dito sa mundo ng Tagalograp o hip-hop sa Pilipinas, pero hindi sinabing mga totoy na sobra kayo. Ang ibig ko sabihin, nasa tama rin kayong pag-iisip at pag-uugali, oh, di ba? O kumbaga nasa tamang edad. Na dapat alam niyo na 'yon. Pero yun yung kasi talagang pinupunto rin ni Hibo eh. Bahala kayo dyan. Basta nasabi ko na yung personal ko na opinion. Balik tayo kay Hibo. Ang ganda ng beat mo. Hibo ha. Ewan ko kung ang lupit ng beat. Gusto ko. Atin sasabitin nyo sa susunod yung pagkakba na nakikita ng baguhan. Tignan natin kung kayo'y igalang. Di kayo marunong tumanggap ng inyong mga kasalanan. Di marunong magpakumbabaan. Nakikipagmatigasan. Sa mga ganyang galawan nyo, di kayo pwedeng huwaran. At hindi pwedeng pamarisan dito sa ating larangan. O diba yung sinasabi dito ni Hibo na kung ganyan kayo, parang ganyan yung pinamumulat nyo, eh hindi rin kayo pwede maging huwaran. O kumbaga nga bandang dulo pag lumao ng panahon, hindi pwede na sabihin na kayo yung dapat paparisan. O diba? Kasi yung pag-uugali nyo, ano na kayo eh, kumbaga doon sablay kayo eh. Hindi kayo pwedeng maging huwaran. Yun yung pinupunto dito ni Hibo. At yun nga yung sinasabi ko, pagdating yung panahon na kayo na yung gurang o kayo na yung may edad o kayo na yung matatanda o O sige, di ba? Ang pangit pakinggan, pero yun yung totoo. O di ba? Kayo na yung mga nauna ngayon, o di ba? Kayo na yung mga nauna, tas may mga dadating. O di ba? Ngayon ano na? O di ba? Ngayon kayo naman yung babastusin. O di ba? Hindi ngayon yung mga dadating na bago, hindi rin sila marunong tumanggap ng pagkakamali nila. Ano ngayon yung mararamdaman nyo? O di ba? Ganun na lang sana eh. Pero syempre hindi natin pwedeng i-please ang isang tao o kung sino man, o di ba? Kasi may sarili-sarili tayong pananaw, may sarili-sarili tayong desisyon na hindi sino man sa atin pwede mandikta. Pero ganun talaga eh. Pero kasi kung dadali natin sa realidad at kung ano yung totoo, eh pangit talaga, o di ba? Pangit talaga yung ginagawa nyo kung tutusin ginagawa nila na hindi pagrespeto, o di ba? Kaya nagkakaroon ng gulo, nagkakaroon ng ganto. Pero yung iba, tuwang-tuwa kasi may ganto. Kasi dito sila nagkakapera, dito sila nakikilala. Na parang puro pagtatalo dito sa mundo ng Tagalograp. Sino bang may gusto ng pagtatalo? Siyempre wala, o di ba? Pero siyempre may kanya-kanya tayong ego, di ba? Siyempre, alangan naman yung mga nauna, mga kuya natin, o yung mga talagang alam niyo naman na mga real G pa, para magpapakumbaba sa mga kabataan o yung mga bagong salta. O di ba hindi, di ba? Bilang isang Pilipino, bilang isang alam niyo naman sa realidad, dapat kayo yung magbigay ng tawag doon, paggalang. Hindi yung mga matatanda pa ang gagalang sa inyo, pangkakapal ng mga mukha nyo. O di ba? Real talk 'yon, mga tropapits kong malulupit. Kaya to na ano ang respeto kasi dito na naman umiikot, syempre. Umiikot na naman to. Tungkol sa mga bastos na kung sino man yan. Yun yung pinupunto dito ni Hibo ng sundalo ni Asim. Dahil saan ka pa kaani, saka pa rin ang pagkatao mo. Mga nauna nating hari, umulma na mo. Oo nga naman, di ba? Kahit saan ka mang kaanib. Ang ganda nung kay Wiza, ang ganda pati ng boses nito. Mapapahanga ako nito sa lupit ng boses, ha. Kumbaga nga dito, ha. Kumbaga nga, di ba? Totoo yun, eh. Na kumbaga nga, eh, bilang isang tao, siyempre, yung respeto, siyempre, dapat taglay-taglay mo. At saka, siyempre, yung mga nauna, yun sinasabi, yung mga nauna, yung dinadaanan mo, yung ginagalawan mo, o kung saan ka man ngayon, kung saan ka man naging sikat. Siyempre, yung talent mo, nandun na yun eh, plus na yun, talaga namang malupit ka, halimbawa, malupit ka na talaga. Pero siyempre, bilang pagbibigay pugay mo, o respeto, wala naman sinabing sambahin sila. Pagbigay ka lang ng respeto sa mga nakakatanda, o diba? Kasi alam mo sa sarili mo, yun totoo, diba? Hindi ka rin dadating dyan kung walang nagpauso. O diba? Kung wala kang sinundan. Yun yun eh. Yun yung totoo. Pero syempre, bilang tao, marami talagang lapok. O diba? Kanya-kanya kasing pananaw. Na minsan talaga naman nakakabuisit pero wala rin tayong magawa. O, pero dahil sa mga artist sila, gaya ko dahil sa reactionist ako, o, ito yun eh. Ito yung personal ko na opinion. Ito rin yung personal na opinion ni Hibo at saka ni Wiza dito. Na gustong iparating o isampal pa ulit-ulit sa mga pagmumukha ninyo, mga wala kayong respeto dito sa mundo ng Tagalograp o hip-hop sa Pilipinas. Mga tropapits kung malulupit. Kahit sabihin nyo na paulit-ulit na lamang atayang nintik na respeto na yan, eh ito yung katotohanan eh. Bilang isang tao, dapat ang isang individual na tao may dalang respeto. Diba? Lalong-lalo na tayo, Pilipino, siyempre respeto sa mga nakakatanda. Real talk yan, mga tropapits kung malulupit. Na yung mga walang respeto, ang sarap patuguin ng nguso. Ganito yun, di ba? Lalo na kung alam mo sa sarili mo kung ano yung naiambag ng taong binabastos mo, di ba? Sobrang ano nun, nakakapanggigil kung tutusin. O, di ba? Yun yung totoo eh. Ito pati, yung totoo kong nararamdaman. Kaya ito yung sinasabi ko. Kasi, ito ako, pasensya na kayo, hindi kasi ako plastic. Kaya kung ano yung naririnig nyo, ito yun. Ito yun si Alvin, mga tropapits kong malulupit. Balik tayo dito. Sa hindi, malamang ito'y alam nyo rin, na kung hindi dahil sa kanila, malamang tayo'y wala rin. Kaya huwag kayong magpagaling, porkit meron ng narating. Kaya mo na silang bastusin at kaya mo nang murahin. Wala kang utang na loob, porkit mataas ka na, di ka marunong lumingon sa nagbigay sa atin pamana. Kahit anong skill sinasabi ng mga bastos nyo na dila, baliwala kung wala kang respeto sa nauna. Kayo ang siyang umukit sa mga mababaho ng kabanata. Di nyo na mabuburayan sa nagawa ninyong istorya. Magsisilbing bastos, apelyedo nyo sa kultura. Dala-dala nyo yan hanggang sa inyong lapida. Yung pinupunto niya dito, diba? Na kumbaga nga eh, yung magiging history nyo, pagdating ng araw, kayo yung humulma niyan, o diba? Na hindi nyo na mabubura, o diba? Hindi nyo na mabubura na kahit na gaano kayo kalupit, o kahit na ano pa man yung narating mo, o kahit gaano pa kayo kayaman sa ngayon. Yung naukit nyo, yung naukit nyo o yung dinala nyo ng kabastusan sa mga kuya natin, o dadating yung panahon na kayo na yung magiging parang kayo na yung pioneer ng hip-hop, o siyempre tatanda yan eh, di ba? Na kumbaga nga nandun na yung kabahuan ng pinaggagawa nyo, na hindi nyo na mabubura. Na yun nga yung sinasabi dito ni Hibo na hindi kayo dapat pamarisan kasi puro kayo kabastusan. Na kung tutusin, diyan kayo nakilala sa pagiging bastos, o diba? Na kumbaga parang ibig niya pa sabihin dito, pag kayo nangamatay, mga linti kayo, hindi lang ang maaalala ay yung pagiging talentado mo. Lalong-lalo na siyempre yung pagiging bastos mo, o diba? Yun yung malupit na maaalala. O siya sa bagay, yung mga tao pag nawawala, ang iisipin puro yung positibong bagay. Pero hindi naman lahat, diba? At saka yung iba kasi na pag nawawala yung tao, nagiging parang plastic na lang din ang tao, di ba? Ang iisipin na lang yung magandang alaala. Pero ang totoo, ang dami, siyempre sa likod, di ba? Tapos na kunwari yung parang pag-uusap ng mga kakilala, ang daming daldal, yung mga pangit na nagawa. Ganun yung parang ibig niya sabihin dito ni Hibo, na bandang dulo kayo ha, pag kayo na ang nasa posisyon ng mga kuya natin, linti kayo, puro kabahuan yung maano sa inyo, yung history nyo, na hindi nyo na mabubura hanggang sa lapida nyo. Ang ibig sabihin, hanggang mamatay kayo, yung baho nyo dinala, yung kabastusan nyo, dala-dala nyo. Sa bagay, yun yung kasi realidad ng buhay. O diba? At ito yun yung realidad din na sinasabi ni Hibo, na gusto niya iparating sa lahat ng makikinig nitong kanilang nilikha ni Wiza na pinamagatang Respeto. Mga Tropapitz kung malulupit! Ako masisisi kung ganyan tingin ko sa inyo. Kahit sabihin nyo na ako'y isang sangsawero, pero alam ko na ako'y nasa tamang landas, na ipagtanggol ang naon ng imperyo dito sa Pinas. Kahit saan ka pa kakaanin, saka pa rin ang pagkatao mo. Mga nauna nating alam nyo, yung ito yung ano ni Wiza, alam nyo yung pagkaka-flow niya nung kanta niya, yung parang paano niya yun ano, parang yung makaluma, di ba? Kung tutusin, parang nga yung melody nung pagkakakanta ni Wiza, para sa akin parang sa simbahan. Ito kasi yung totoo kong nararamdaman eh. Maganda yung boss ni Wiza, pero yung style nung ano nito, talaga namang makaluma, tapos yung bang parang sa simbahan yung tono. Mga Tropapitz kung malupit pero ang lupit naman talaga eh, ang lupit pati nung nilalaman, talaga namang siyempre nakakakurot ng puso yun, lalo na kung alam naman natin na yung mga iniidolo natin, siyempre kasi kumbaga ang mga iniidolo natin yung parang nababastos net, diba? Talaga namang real talk, ang kumbaga yung suntok nung gusto nilang iparating kuhang-kuha natin, mga Tropapitz kung malulupit. Magdahan-dahan sa maligong laban, baka mapalaban kung hindi ka marunong makinig. Pagmasdan, maglaglagan ng bulang, may tangkang maging pinakamatapil na bibig. Hasang-hasa kami pumok sa dugo sa plumang pilit pinaglalaban. Kunwari hangang lumapit, pero sa likod mo ako'y sinusugatan. Ganto pala mag-ano si si Wiza, nagulat ako, mga Tropapitz kung malupit. Akala ko, chorus lang siya dito. Pero ito Nakita nyo, pinapakitaan tayo dito kung paano pala talaga mag-ano si Wiza ng kanyang likha. Ito na yung verse niya. Mga Troyes, kumalupit. Pakinggan natin maigi kasi ngayon ko lamang siya mapapakinggan ha. Doon sa iba, nakapagbigay ako ng personal ko na opinion pero chorus yun eh. Pero ito, verse niya to. Kaya pakinggan natin maigi. Sa biyahe na ito, bawal ang inip. Imahe mabato, may matatarik. Sa paglagpa, natata, unang di inwasan. Nanuntok, kapigat, pagkat tatlong daliri kaway. Tungkalo sa paglalakbay. Woo! Kahit saan ka pa mga Tropapitz kumalupit, quality ha, quality, talaga namang ang lupit nito, mga Tropapitz kumalupit. Ito ha, medyo para napapatulala ako dito kay Wiza kasi nga medyo bago kasi sa akin sa pandinig itong si Wiza ng BF Pro, mga Tropapitz kumalupit ha, kaya medyo napapatulala ako, kumbaga nga eh, medyo na-choke tayo kay Wiza kasi nga gusto kong pakinggan talagang maigi kung paano ba siya mag-flow, paano style niya sa pag-rap, mga Tropapitz kung malulupit ha. At yun, siyempre ito, totally nito para sa akin, ang lupit nito, siyempre, about to sa respeto. Alam nyo na, nasabi ko na yung personal ko na opinion, lahat ng sinabi ko, personal ko na opinion ha. Bumasi ako kung ano yung naintindihan ko, kung ano yung pagkakaintindi ko mismo, at siyempre kung ano yung personal ko talaga na palagay dun sa kanilang sinasambit, mga Tropapitz kung malulupit. Siyempre, shoutout kay Hibo, siyempre kay Wiza, at siyempre sa lahat ng naririto, siyempre sa kanilang dalawa. Ang lupit nito para sa akin. At talaga naman solid. At alam naman natin yung talagang tinutukoy nila. O kumbaga yung gusto nilang iparating sa atin. O yun na nga eh, mga Tropapitz kung malulupit, ang respeto. O diba, humurma na yan. Kailangan talaga siyempre sa isang tao, lagi tayong may bit-bit na respeto. Kahit na ano pa man yung kampo mo, na parang ibig niya sabihin, doon ni Wiza, saan ka man, sa kabila ka man, o diba, doon sa kabila, sa kalaban ka man ng dunggalo o hindi, magbigay tayo ng respeto sa bawat isa. At lalong-lalo na sa mga tao na alam mo ay nagtaguyod nitong mundo ng Tagalograp o hip-hop sa Pilipinas. Kasi kung tutusin, kung nagbibigay ng respeto lahat sa bawat isa o nagkakaintindihan, walang ganito, diba? Puro okay lang ang lahat ng paggagawa, walang... Pero hindi kasi mawawala ang pagtatalo. O di ba? Kahit saan man 'yan, o di ba? At talaga namang may pagtatalo. Pero yun eh. Ito kasi yung realidad. Ito yung totoong nangyayari sa Tagalog rock o hip hop. Wala rin tayong magagawa diyan. Na kahit na anumang i-push natin, pag ayaw din nila, wala tayong magagawa. Kaya yun, mga Troyes kung malulupit, kung nagustuhan nyo itong reaction video ko na to, huwag nyo sana kalimutan mag-like, mag-subscribe, at share nyo na rin. Kung nagustuhan nyo man o hindi itong reaction video ko na to, okay lang yan mga Tropapitz kung malulupit. Ang mahalaga ay mag-ingat kayo palagi kung nasa mga lupalop ng Pilipinas o ng mundo ngayon dahil alam nyo naman may coronavirus, delta virus o ano pa mga tawag na virus na yan mga Tropapitz kung malulupit. At basta mag-ingat kayo palagi ha mga Tropapitz kung malulupit. Sobrang salamat, shoutout sa lahat ng nanonood palagi sa akin, sumusuporta, yung nagko-comment. Pasensya na kayo. Hindi ko kayo maisa-isa. Naiwan ko na naman yung ano ko, yung sulatan ko. Salamat sa inyo mga Tropapitz kung malulupit at yung peace! I'm out. Gusto ko iskip ang agad mong iskip. Gusto ko magpasalamat. Thanks, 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 thanks.